Ito mga kapatid, magkakabit tayo ng side mirror ng ating Pajero. Yan, medyo nabasag kasi hindi natin alam kung anong nangyari. Nabasag. So, nangyari po dito mga kapatid, binaklas ko muna sa ko dinala dun sa ibang ilista. Yun, pinalitan po nila ng lens. Yung frame, ito pa rin po yung dati. Ikakabit lang natin. So ang gagamitin nating tools dito mga kapatid ay isang Phillips screw lang po. Yan. Medyo maingay yung mga aso dahil sa garahe. Itong dalawang butas na to isasabit lang natin dito sa yan. Dalawa din yan. And then dito po yung screw sa baba. Isang screw lang po. So, hindi na po siya pa-automatic. Ano na lang po siya manual. Kasi papansin nyo na putol na yung wire dito. Pinutol na. Sa signal light po yan. Turn signal light. And then yung mga wire nya hindi na po gumagana yung mga yan. Kapatid, ito na po siya na ikabit na natin. Yan, madali lang siyang ikabit, isang tornilyo lang sa ilalim. Dukutin nyo po dito, tingnan nyo sa ilalim. Ayan po, hindi makikita sa camera. Ayan po ay butas. Butas na to. Dukutin nyo lang po ng Phillips screw, mabubuksan nyo na po. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.